Hello guys, magandang araw ulit sa inyo. Ngayon ay mayroon tayong uling kakalikutit. Isa siyang Bluetooth. Ang naging problema naman nito guys, medyo tiningnan ko na yung kanyang charging pin. Hindi siya, maluwang siya. Pag ginagalaw mo, nawawala yung kanyang charge. Ito ang karaniwan ng mga sira ng mga Bluetooth, yung kanyang charging pin at saka battery. Yun lang naman ang karaniwan na sisira sa Bluetooth. So guys, start na natin. So, nakaangat yung kanyang charging point or charging pin. Ayan, no, nagagalaw. Nakaangat siya ron kaya hindi siya nagcha-charge.
The Bluetooth device is FM tender. Is the only thing you can love without breaking your heart.